Today's video, mag-check tayo ng aircon. Once na nawala yung aircon mo, ano bang dapat chine-check? So, wag na natin patagalin, simulan na natin. So, first, halimbawa ay na umaandar kayo, tumatakbo kayo, or ano ba ang ginagawa nyo sa buhay-buhay nyo? Kung halimbawa nasa city driving kayo, nagda-drive kayo, bigla na lang nawala yung aircon nyo. Halimbawa lang, first step. 1. So, ang gagawin natin sa first step, titingnan muna natin kung may blower, may bumubuga na hangin galing sa blower. So, halimbawa, naka-on position. So, i-on na lang natin para meron tayong guide. I-on natin, guys. Ayaw mag-on, siguro. Nalulobat siguro. Sabi kasi hindi daw nalulobat. Sigurado nalulobat na naman tong battery. May problema nga sa electrical eh. Sa bagay. Oh, hayaan na natin yan. Wag na natin on. So, halimbawa, nawala ng aircon. So, ang dapat gawin natin ay i-on position yung susi. Naka-on position yung susi nyo. Kailangan pag in-switch nyo kung gagana yung blower. So, halimbawa kung AC, kahit hindi nakailaw ang AC, basta mag-turn yung blower. Halimbawa 2, papakiramdaman nyo kung may lamig ba. Ay, hindi lamig. So, hindi nga siya naka-under eh. Hindi naka-under yung makina, ignition on lang. Titingnan nyo kung merong, yan, galing nga sa blower. So, iba kasing set nito, kailangan pang ilagay dito. I-set dito para lumabas dito sa mga butas, vent. Then, depende rin dito kung sa kukuha ka sa loob and kukuha ka sa labas. Hangin sa labas o hangin sa loob. So, halimbawa ay nag-turn ka ng 2, kailangan mag-blow yan. Kailangan lumabas yung hangin galing sa blower. So, kung walang lumabas na hangin dyan sa blower, ang ibig sabihin, defective yung blower mo or resistor block. Dalawa lang yun. Or pwede rin yung switch niya. Kung nawala yung blower nyo, pwede nyo i-check yung fuse. So, meron dito naman sa mga fuse, lahat naman yung sa compartment, meron naman mga fuses dyan. And meron din naman siya mga nakasulat kung para saan. And meron din naman sa owner's manual. Check nyo lang dyan kung nasaan yung blower. Pag inanap nyo kung nasaan yung blower dyan, kung halimbawa nandito yung blower, i-check nyo yung fuse. So, andito yung mga fuse nya. Madalas kasi ang mga blower fuse malalaki. So, mga nasa 30 amp. Ngayon, kung halimbawa pumutok yung fuse nya, pwede nyo palitan ng bago. I-check kung gumagana na by switching on and paganahin yung blower. Kung halimbawa ay bumubuga na siya, it means meron na kayong aircon. Isa yun. Naman ay okay naman yung fuse nya, pero wala namang buga. Ano ba dapat gawin dyan? Baka naman sa blower ang problema. So, kung emergency lang naman, pwedeng gawin nyo ay pukpukin yung blower. Hanapin nyo yung blower kung saan. So, kung nakita nyo yung blower dyan, yung nasa puwet ng blower, pwede nyong pukpukin. Pag napukpuk nyo na, kahit anong pangpukpuk nyo pwede, wag lang lakasan ka, wag naman gamitan ng martilyo. Baka naman mabasag naman din. Yung tamang pukpuk lang para magulat or para magalaw kung halimbawa nag-stuck lang yung blower mo. So, kapag natuktok na, pwede na rin switch nyo sa on position, then i-blow kung gagana na yung blower. Okay na tayo sa step 1 or ano bang dapat gawin kapag nagka-problema yung blower? Kung halimbawa gumana na yung blower dahil na pukpok nyo or napalitan nyo na ng fuse, ang gagawin nyo, so ayan, halimbawa ay napagana na. Pagana nyo na yung blower. So may lumalabas na hangin mula dito. Tetest nyo kung nasa tamang speed. So halimbawa, naka 1 siya, naka 2, naka 3, naka 4. Halimbawa ay pumasok siya, palakas ng palakas yan and nababaan. It means okay yung resistor block. So, kung okay na siya, lumabas na yung hangin dyan, pwede na tayong pumunta sa step 2. Step 2 naman, halimbawa yung nagba-blower na yan. So, ang gagawin na natin, paandarin yung makina. Starting the engine and paganahin yung aircon. So, kung ito kasi, papaganahin mo, so, isa-select mo siya dito para lumabas yung hangin dito. May selection kasi yan, meron dito sa hangin papunta sa katawan and sa paa, meron din naman sa paa lang,
Ayan, marami din yan. So, bale, kapag dito ay mapablow mo na. So, ayan. Halimbawa, umaandar na yung makina, inan mo yung AC. Paano kung wala pa rin? Tiningnan mo, walang lamig. Sagad na yung thermostat, wala pa ring lamig. Pero, bumubuga na siya. So, papasok na tayo sa step 2. Yung gagawin natin sa step 2, doon na tayo mag-check sa labas mismo. 2. So, kailangan sa step 2, i-check nyo kung merong freon or mali naman ang tawag na freon ay refrigerant ang tawag dyan. Type lang, i-check kung may laman. So, paano ba mag-check kung may laman yan? Yung line ng AC, kung may refrigerant yung AC system niya. Pero kailangan natin gumamit ng manifold gauge. Ayos to, no? Napakagandang manifold gauge. So, red hose, nasa blue. Yung blue, nasa gitna. Yung red, yung sa high pressure, kulay yellow. Tama ba yan? Sira-sira na po kasi ito eh. So, okay lang naman din naman to. Wala namang problema. Kahit anong kulay, so kabisado naman namin kung anong hose or anong dapat ikabit dyan. Kasi may mga coupling naman yan. Hindi ka na malilito sa mga coupling na yan dahil magkakaiba ng sizes yan. So, paano kung wala kang ganito? So, paano kung wala kang ganitong gauge? Paano ba malalaman kung may laman ba yung refrigerant yan? So, madali lang naman yan. Kung may laman na refrigerant yan, tanggalin natin yung low side or high side. Depende naman yan eh. Yung low side kasi maliit na valve. Yung high side naman malaking valve. So, kahit sa takip makikita mo ng low side ay maliit. So, tanggalin natin. Uy, tanggal. May o-ring niya. So, may o-ring yan para hindi lumabas yung refrigerant. So, ang gawin lang, kumuha lang ng screw. So, madali lang naman na mag-check ng kung may laman na refrigerant yan. Ang gagawin lang natin, kukuha lang tayo ng screw. Then, ipapurge natin. Titingnan natin kung may malakas na pressure na lalabas dito. So, malakas. Ang ibig sabihin yan, marami siyang refrigerant na laman. So, hindi dyan ang problema. Okay, dito may refrigerant yung laman. Or may refrigerant sa loob. So, check nyo naman yung dito. Pero bago yun, i-check nyo muna yung sa compressor kung umiikot. Kung hindi umiikot yan, may problem siya sa electrical or sa magnetic clutch. Kung napapansin nyo yung tatlong merong paa o may tatlong bilog, yan yung compressor clutch. So, kung hindi umiikot yan, may karga naman yung system niya. Ang gagawin nyo, i-check nyo yung electrical. Yung electrical, check nyo yung electrical nya, hanapin nyo yung AC. So, titingnan nyo kung nasaan yung fuse ng AC. So, kung halimbawa nandito yung AC, 15 amp, i-check nyo yung fuse nya. So, kung halimbawa buo naman yung fuse, and check nyo yung relay. So, andito yung relay nya, napapansin nyo, andito sa dulo. So, nandito yung relay niya. I-check nyo rin kung may problema dito. So, di ba ang ginagawa ko, pag may problema yung relay, pinagpapalit ko lang yan. Mas madali yun para sa mga emergency. So, kung okay naman dito at hindi gumagana yun, pwede nyo naman i-recta yung magnetic clutch. So, sara natin. So, pwedeng i-recta yung magnetic clutch. Meron lang siyang wire sa ilalim. Isang wire lang yun. Pwedeng ilagay sa positive terminal ng battery na wire. Then, i-recta dito. Kung halimbawa na gumana siya, okay yung magnetic clutch nyo. So, kung okay din yung sa fuse and relay, pwede na kayo mag-proceed sa switch nya. So, low pressure switch ang sinasabi nila. Or dalawa kasi yan eh, may low pressure switch, may high pressure switch. So dalawa yan kasi kapag may problema rin yan, hindi rin gagana yung compressor. Kung hindi gumagana yan, hindi niya mapapagana yung compressor dahil walang signal na output mula dyan sa switch na yan para mag-engage yung compressor.
So, ayun. Nalaman na natin kung anong purpose ng switch na yan and sa compressor clutch and dun sa fuse and relay. Nalaman na natin ang step 2, proceed tayo sa step 3. Awa naman sa step 3. Halimbawa, hindi pa rin gumana yung magnetic clutch. Bakit kaya? I-check yung fan. So, napakahalaga ng fan. Auxiliary fan. Dahil ang auxiliary fan ay tulong yan para mapalamig, para hindi mag-high pressure yung aircon. So, magka-cut off yan, lalo na kapag overheat. So, kapag overheat yan, coolant. I-check yung coolant. Kasi kung overheat yan, magta-turn off yung, or magsha-shut off yung compressor dahil overheat nga. Ang dapat lang gawin, ay i-check yung fan kung gumagana. Kung overheat kasi yan, minsan hindi gumagana yung fan. Paganahin mo na yung fan bago mag-proceed sa aircon. So, lagyan ng tubig, then i-check yung AC. Turn AC kung okay na. So, kung nalagyan na yan, and yung fan, pwede nyo rin i-check kung may leak yung system niya, yung cooling system. So, kung may leak yung cooling system, maaari talagang magbawas yung sa reserva or yung radiator. Or cooling system tawag dun. So, tingnan ng water pump, tingnan yung mga jacket and hoses, heater core, radiator, lahat yan check kung may mga tagas. Naman na natin yung step 1. Ang step 1 ay ang fuse, yung blower, yung switch nya. So, ayun ang dapat unahin para at alamin din kung may lalabas na hangin mula dito. I-check rin yung resistor block. So, yung step 2 naman ay yung step 2 niya ay alamin kung may laman na refrigerant, alamin kung gumagana yung switch niya or high pressure switch or electrical connection. Then, yung mga fuses on and relay kung gumagana. Kahit walang gauge, pwede natin malaman kung may problema yung AC system niya. Pero mas mainam gumamit nito dahil para na din malaman yung kung gumagana yung compression ng compressor. Dito kasi nalalaman kung gumagana yung compression ng compressor eh. So, major na yun. So, kapag ganun, emergency naman din yung sinasabi ko, mas okay. Kung nag-overheat yung makina. So, i-check yung reserva, i-check yung coolant level, i-check yung leaks, yung fan, fuses, kasama rin yung fuses dyan. Kung overheat yung makina. Kung overheat yung makina, maaari ding mawala yung aircon. Isa rin yun. Or pangatlo, sa step 3 natin. Isa yung nalaman na natin kung paano mag-check ng aircon. Kung halimbawa na may emergency and nawala yung aircon yun, kung halimbawa ay nasa mainit kayo na biyahe, mas mainam na may alam kayo kasi naman wala. Baka naman kasi pagka nagka-problema, mahirapan kayo, lalo na kung halimbawa nasa kagubatan, lalo na kapag sa mga bulubundukin or ginabi kayo, halimbawa na tumiri kayo or nawala yung aircon nyo during midnight, so gabi, halimbawa nasa kagubatan kayo, anong dapat yung gawin? So, ano bang dapat gawin kapag overheat or nawala yung aircon? Eh, paano kung halimbawa may humahabol sa inyo na white lady? Oh, paano yun? Mas mainam na may alam kasya wala. Mas magandang magtanong and mas magandang manood kapag may nalalaman kang bago kahit na ikaw ay nagdadrive lamang. So, hanggang dito na lang guys ang video ko. Sana may natutunan kayo. Please like and subscribe na din para updated kayo sa mga video na i-upload ko. So, hanggang dito na lang guys. Papaalam na ako. Bye-bye! Whoop!